Alright, so what's up babies? It's me again and welcome back to my channel. So guys, for today's video is mga dumi og Sinungkulan Falls. So muna agianan sa Sinungkulan Falls guys. Actually duhan ang iyang agianan, pero diri may sa usa ka shortcutanan niya guys, which is dapit siya sa Naga Agion. So now guys, we're going to Lamac Sinungkulan Falls. Dool ra siya sa luyo ra siya sa Hidden Valley pod nga resort. And for today's video, kaya akong ipakita ninyo ang unsay naa dito sa Sinungkulan Falls. So guys, please don't forget to subscribe my YouTube channel, and also please click the notification bell down below for more videos updates. So thank you so much guys, and let's go to Sinungkulan Falls. Goodbye. Alright, so now guys, we are here at Hidden Valley. So, ang Sinungkulan Falls guys, kay dool na siya sa Hidden Valley good. So, lunara siya sa Luyo. So, mo na yung Hidden Valley Resort. And also, we're going to Sinungkulan Falls nga naara po dito Luyo. So, ato ta sa Luyo, watch out. Alright, so hi guys, we're here at Sinungkulan Falls. So, we are mo na yung mga team. Yes, so here it's alright, so today's video guys, kay mao na ni ang Sinungkulan, mao na mga kuyog. Oh, di ba? Kapoy kay hagad pa napa may jet lag no murag sa kay eroplano. So mao ni daghang kay tawo diri guys. So mao ni ang Sinungkulan Falls, so far daghang kay tawo gyud diri. Later atong adtuon kung unsay view gyud sa Sinungkulan Falls kay it's my second time, but nanay mga changes na usab gyud diri sa Sinungkulan Falls. Guys, so padong namin ko sa falls sa Sinungkulan. Alam mo sa kayong duha kay di na makumigo. Actually daghang kay tawo diri, and daghang kay nangaligo, siguro free ra gyud diri guys. So mo na ang Sinungkulan Falls. Kasi grabe daghang tawo kayo. No, nya wala tay plastic. Okay. Di man ta kapodo ka? Babaw. Ako na bawo. Guys, mo na ang Sinungkulan Falls dito, grabe ka dako hindi kayo. So daghang kay tawo. Okay, Sinungkulan Falls. Dili kayo sa ingon nga tumoy ang falls, pero hindot ra gid ang iyang view dito. Mo na ang tubig diari. Ayan na rin nyo. Inalimos, welcome to my vlog. Okay, welcome to my vlog. So natin mga amigo diri. Guwapo kayo tanan. Silingan na tagbaryo. Silingan na tagbaryo sa. Atong siruyon diri ang ilang sapa. Dili ka sugba diri atong mga amigo nga mga guwapo. So mo ni guys, nindot kayo ilang sapa po diri. Di ba nindot yung sapa kayo flowing man. So grabe ka nindot. Pero mas kusog ang iyang kuan sa tubig, ang iyang overflowing sa tubig mas kusog compare sa katong sa Busay Falls. Mas tao dili. Hey guys. Hoy, listen. Okay guys, so na ko'y pangutanong nila, nga nabot po so na yung mga likod po na akong kwan mo na tagiya sa kwan linaw mo na tagiya sa linaw dire grabe ka nindot guys, nindot dyan ang tubig dire. Actually dakmag layo siya ka ng mga linaw-linaw so nindot ikaw sige ka pasakit ako na dunggan niya daghan kay kagi pasakitan ayo mauwaw ko na siya niya
Kasi may kasi kita sa bayo to babay. Ikaw man. Ikaw rin kabawan na. Di ba? Lucille, kami wagin may kabawan na. Ikaw rin kabawan na. So, kami mga tarong, kami rin may mga tarong yun. Kaway mo mga naong, mga tarong. Sapat din naong nga. Hilir. Di ka saligan. Naong nga. Ayaw sir. So, mga rin, daghagi na naligo sa ubos. Sakwan. Lami kayo. Lami ka lang sudan diri, mga amigo na to. Diri Tagalutupan mo, boss. Oh, mga amigo na to Tagalutupan. Parang dungog ta basin tagaan ta lag sudan ba. Mga gwapo kay choy kay mo dagkaon. Ang mga amigo na to sa Tagalutupan. Tago masi. Masa na yung gisugbak waknit? Ano na? Mga single, oh, dili ni kaning usa guys, dili ni single. Kailan pa. Oh, mga gwapo kay lami kay mudag kaon. So natay mga ano lami ang pagkaon dong. Nangaligo mo dire. Wala grabe mudag kaon. Agi ko na unsa pagkaon? Grabe. Uy. Si kaon 1 2 3. Wala grabe mo dagkaon naligo ka. Dong, naligo mo diri dong. Taga dire rasan mo. So tanaw na to ilang tubig indo pag tinubugnaw bagid guys. And also, mag-enjoy gid mo diri no ato ay lingaw-lingaw ra gyud while we are on quarantine days. So wala naman na-lockdown, but still we're going to guys to chill, hang out, no, together with your friends, di ba? So, musaka gamay guys, it's very good sa adventure gyud diri. Nindot kay ang adventure nato diri. And dili gyud sayang imong pagkadito guys. Grabe kanindot man ang ilang tubig. So since wala na naligo diri dapat. Pero guys, nindot guys ato sa babaw. So karon ato sa babaw. Okay, grabe dili ta sa tubig diri. Okay. Okay, so nindot gyud diri kapita no. So grabe kanindot ang tubig diri kapita guys. Mas pindot siya kapit dari kay sa dito sa main na katong lake yun kay mas pagano tao dito kay diri sa babaw so mas pindot ang nasa babaw kadaghan sa pilihan ha kay diyan. Okay, come on guys. Pindot tayo ang tubig. So guys, sana all kasi sana all may jowa. Okay guys, so yun, very nice video. So ang ilang bato din mura sa giso gani. Humok na kayo mao nang dili dangog. So ito pala yung source of water nila dito kasi may mga malalaking hose. Oh, yan guys. May mga malalaking hose. So, ayun. So, dito guys, ito yung dito na lang tayo kasi layo na rin. Nindot pa man ito. Oo, nindot sila ito. Napart. Ari mo diri kay fresh ang iyang tubig so dili ra gyud mo magmain ng ari mo diri.
Sinungkulan Falls. Ito naman, tignan nyo. Sobrang ganda. Oo, di ba? Tignan nyo guys. Yan guys, so super nice talaga. Dito talaga yung magsisisi. So hindi talaga kayo magsisisi na pumunta dito kasi kaisa! One! Two! Mga dagmalan kayo mga kuyog. Wala ko di ganahan nila maglaglag eh. Mga tiyat, mga tiyang ka. So sobrang ganda dito guys. Sobrang ganda. Right so now guys ay pauwi na kami at tapos na kaming maligo dito sa Sinungkulan Falls. So it's time to go home. At saka thank you so much for watching my vlog. Salamat po sa lahat. At kung gusto nyo pumunta dito, just drop by. And ito po, ito yung tanawin po dito sa Sinungkulan Falls sa Lamac, Pinamungajan Cebu. So guys, uuwi na kami dahil tapos na kami mag-swimming dito. So yun, daming tao pa rin. So bye bye. So bye na Sinungkulan Falls at babalik kami dito kapag kapag mag-celebrate kami ng ng birthday party or kahit anong i-celebrate namin, pwede kasi mag-celebrate to. Kaso lang walang cottage. So ano lang talaga guys, so service lang, kayo lang yung maghanap ng lugar kung saan tayo kakain dahil wala namang bayad. So thank you so much for watching my vlog and please don't forget to subscribe my YouTube channel and also please click the notification bell for more videos to come guys. Thank you so much for watching and adios.